Hinay kayo kasi mga hagpog na diya. Magkuha na ginahin mo. Dalar lagi na. Ihayang man ako sa kaya. Boslot. Uy! Nakadali na yung sungay ay. Sangko yung sungay. Hulo! Ay! Dugangi. Awirin na na. Dili na ako ay. Dili, unsaan man ipaglap ng malap. Digit siya magdoon. Ano to? Nasangkuan? Oo. Nanangkilang na lang. Then, hindi man ito siya magpalutaw. Wala pa ni awas. Ano daw na siya? Muna ang paglangoy. Lagi ka itong ikot nga. Shirt. Haligo, ha? Ay, ako po is. Comment ako. Kapasa lagi. Wala ka bugit siya, wait. Unang paglangoy ni Unicorn. Sana ay. Ano na gid na yung color kay dito sa kuan mo mong color ah. Katong Para oh. Nakapitan kayo no. Mo mong yun. Uto na sa. Oo. Kini, one. Kini. Yung parinte. ay, di lang ko na mo. Patay kayo, mahulog ka dito. Sino mo sa piso? Di mo basa ka. Basa ka. Gumaong na ba ka? Bawal na ba ng maong dari mga. To dito. Do's and don'ts. Wala dito sa kayo. Okay, ko na ito na
man. Gusto ko lang kayo sa kaya kalasa kay tubig, uy. Of course. Sa tubig, uy. 193%. Tawa ni Ron. Ako yung photographer ni Ron. Ay, video man. Bugi. Dalar lagi na. Ihayaw pa na ako sa kaya. Nakatawa na niya ako sa kayo. Pinaghangan na ako. Liukan kay bugakay. Masa ka lang po? Ayaw mo naman niya ako. Ayun lang, sige, Tokyo. Kaya kayo mga hayang. Hindi mag-na. Ang isa, talikod na na. Ako sa ikaw. Ang isa, talikod. Hoy! Opa po kayo, ani. Uy! Bakit ako sa aking bisay? Bisay. Pamukha mo. Dapat duwa kong bisay. Magpapit ba niya itong bisay? Sagwan, sagto. Matuok. Matuok na yung guwan sa imong bugsay. Nawa na yung pakray niyo. My God. Takilid ra. Proven ka ng makaon. No, awa o, kahayak, kahangan na ako. May istorya. Kasandig mo. Di na ako maawalan na. Cool mo ka nang namin maligo. Maligo, injured mo ko. Uy, ni ang tas ko. Sige, go. Sakay din niya. Ay, trip siya to. Sa sakaya. Dali na may taman-taman. Dili na kami. 24 hours challenge na. Balik na ako. Ikaw niya, dapat na lang hanggan. Isusin mo na ako. Wait sa. Ay, sige. Kabayo. Ano ka mag-iwit? Pasundan tubig. Kaya muli tayo malapit ko na. Nakaginhawa ang kabayo. Bugat ra ko makayang karga. Nawa juga sa tubig. 2 hours later. Wa pa sila na human. Hindi mo kung sige indoor. Ano na po mo drive? Ali, pwede lang ka mukakpak. Ali, ang bahala dito. Mahal sa akin. Hindi pa. Lagi, hindi ako drive.
dinner. Paklay. Lechon. Gulay. Oh, gisa ka ba? Tilapia. Bonfire para walay lamok. Paso-aso lang. Ang duhay pag yun mo undang, wala gitugnaw. Saan ako nang balod na kayo? We will just have kamaya. Biasa silingan. Let us pray. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. This is the Lord of the Spirit.